Wala na hong iba pang tunay na unity ko hindi ah, magsama-sama ang mga Duterte, 'di ba? Ang pamilya ng mga Duterte, lalong-lalo na ho itong si si Pulong na alam naman natin ay nasa kamara. Akala ko nga ho eh, hindi ho siya magsasalita dahil isa siyang kongresista, eh, 'di ba ho? Eh medyo mukhang uh, mukhang pumalag din, 'di ba? Ito na nga sumagot na ho si Congressman Pulong. Duterte. Alam nyo, ito lang, paalala ko lang sa inyo, no? Pinapaalala lang po natin na na ito si Pangulong Duterte, hindi ho yan nagsasalita ng ganyan na parang isang ordinaryong citizen laang. Hindi huyan. yan. Si Pangulong Duterte, tandaan ninyo, may panahon ho na naging, uh, siya po ay naging uh, kongresista. May panahon po na siya ay tapos na yung term niya bilang mayor ng Dabao kaya naman siya po ay nag-Congressman. So alam niya ho yung budget na natatanggap po ng mga congressman. So alam niya ho yan. Hindi ho siya uh, nagsasalita nang uh, nag-iimbento lang or out of nowhere. At higit pa man, eh alam din niya po ah, dahil nga ho sa kanyang ala anak eh alam niya ho ang mga nangyayari dyan sa sa ano ho, sa kamara. So hindi ho yan ano, nanguhula pag sinabi niyang uh, i-audit, ilabas ninyo yung budget. So ito na nga ho. At ngayon eh, muhang nag-unite na ho. Kasi alam naman ho natin nung nakarang eleksyon, medyo ang pamilya Duterte eh, nagka-hiwalay-hiwalay. Dahil oh, alam naman natin kung oh, sino sinuportahan ng kanyang mga anak. Ah, although eh, si Paulo Duterte eh, hindi hu masyado. Hindi ho masyadong... Uh, masyadong public yung kanyang pagsuporta pero gayon pa man eh alam naman ho natin syempre bilang congressman usually ano yan eh? usually talaga nandoon yan sa majority ba diba, ho eh ngayon talagang po malag na rin ho si, si si Pulong oh tingnan ko tingnan ho natin tong uh, pahayag ni di Pulong dito ho kaya uh... Franz Castro. Pasok, pasok, pasok! Tinawag na kadramahan ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte ang ginawang paghahain ni House Deputy Minority Leader at Act Teachers Party Leader Representative Franz Castro ng reklamong grave threats laban sa ama nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Inaakusahan ni Representative Castro ang dating presidente ng pagbabanta sa kanyang buhay sa isang panayam at nagsumite ng criminal complaint na online grave threats laban sa dating presidente. Ang kay Kongresman Duterte bilang public servants, hindi dapat balat sibuyas at gamitin ang karapatang paghahain ng reklamo sa Korte upang patahimikin ang mga kritiko. Yan, yan o, napaka-importante o niyan. Yang salitang uh, balat-sibuyas, bakit o ba ginagamit yan, uh, onion skin? Dahil ho merong uh, jurisprudence o na Supreme Court na rin ho ang nagbanggit uh, o na ang uh, public servant ay hindi hu dapat balat-sibuyas. Handa ho silang ma-criticize. Handa ho silang mabanatan kasama po yun sa kanilang uh, sinumpaang tungkulin na sila po ay dapat eh wag ko kayo sensitive di ba so sinasabi nga nito ni Pulong representative uh, Castro napaka drama mo masyado kang nanonood ng Korean novel <laughs> Alam mo naman mo, hindi alam mo kung bakit madrama sinasabi ni, ni Pulong. Alam niyo kung bakit? kasi uh, wala namang mangyayari alam naman po natin yan wala pong mangyayari sa demanda na yan yan po ay isang uh, pautot lang alam mo yun para lang uh, magkaroon ng name recall kasi election na siyempre. malupitan alam mo ako talaga ha ha ako talaga mangangampanya po talaga ako mangangampanya po talaga ako sa 2025 na matanggal na ho bilang uh, party list ang uh, etohong, uh, si Franz Castro at ang kanya mga kampon. Mga kampon niya ng ano eh. Alam niyo na. Ito eh, lang ha. Maghahanap po talaga ako ng party list na ibabangga ho dyan. Hindi ito. Walang biro ito Hindi ako nagbibiro. ah uh, oh, punali ha. Uh, the record lang ha. Wala na hong planong tumakbo si uh, party list as of now, yan ang usapan namin dahil nung nalaman nga po namin na medyo magastos ang uh, party list, eh, para manalo ka ay kailangan magbayad ka Nang malupit na malupit. Eh, hindi ho namin kaya. Nasensya na. Wala ho kami pera. Uh, kaya ho, eh, kaya nga ho dito, si puro 7-11 na lang kinakain namin. Wala na kaming kami makain. Tapos sa kanto nila ako tumatambay. Wala na ho tayo makain. Oo, oh, kaya nga ho eh hahanap po tayo ng party list na ikakampanya para ho ipangbabangga ho dito sa mga mga ano na ho ito mga ano ba ito? Ito ito ho ata talaga ano. Eh. Alam mo dapat ito ang pagtuunan ng pansin ni ano eh ni Nirmuleno, di ba? Eh? Yeah. Ang daming-daming eroristang tinatawag itong seremonya. Hindi isipin niyo na maigit ha. Hindi naman sa nangaano, pero nangaano na rin talaga. Uh, sa dami-dami ng erorista, ha? Sa dami-dami ng erorista sa mundo na ito. Ang i-declare ide mo pa eh itong uh, si Congressman Tebes, di ba? Ana. Uh, oo. Siga, malamang. Eh talaga naman siga, yung mama, eh, di ba? Eh, tapos eh, talaga nga naman pagdating sa politika. Eh, I mean, hindi ko sinasabing banal ho si Tebes. Wala ko sinasabing ganyan. Alam naman po natin ng ano. Uh, pero para gawin mong erorista, alam mo yon. Eh, katabi mo dyan eh. Na, ka dati, di ba? Si, si Congressman Rimulya. Dati yung congressman yan, di nyo alam, di ba? Dati yung congressman yung uh, tao na yan. Oh, katabi mo 'yan. Alam mo kung saan kung sino yang uh, kung anong kulay nito ni ni Franz Castro. Dapat 'yan ang pinagtuunan mo ng pansin. 'Di ba? Dapat 'yan ang pinagtuunan mo ng pansin at 'yan ang inilakad mo at ginawa mong erorista para masipa na. Hindi alam ito ha, ito ito. Makinig kayo mabuti. Makinig kayo. Listen, ha? Huh? Listen. Napakanta pa. Tama ng ano yan. Isake yan. Surad, sake! Kambay-kambay naman dyan. Hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ha? Isipin nyo na maigit to. Oh. Kaya naman pala. Kaya naman palang patalsikin ng kongreso ang isang tao. Isipin nyo mabuti yun. No? Oh. Kaya naman pala niyang patalsikin ng isang kongreso etong isang congressman. Nagawa nila kay Tebes eh. Tama mali. O, oh, di ba? Nagawa nila kay Tebes nang hindi pa napapatunayang siya po ay guilty. Eh, alam naman nun natin, ayon sa ating batas, until proven ah, na siya po ay may kasalanan, siya po ay nananatiling inusente. Tama, mali. Ako ko ba nagsabi nun? Hindi ho. Konstitusyon natin yan unless a person is declared uh, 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 er, ano uh, guilty eh, siya po ay uh, siya po ay inosente pa sa madaling salita oh, oh isipin niyo na mabuti yon so therefore si Tebes ay inosente pa tama mali di ba si Tebes po ay inosente pa pero bakit Di diba? Bakit kagad i-declare -de na erorista? Oh. Tapos, etong mga talagang dapat i-declare na erorista, etong uh, makataiblak, sabi pambirang buhay, sila pa ang uh, malayang tumatanggap ng ating tax. Pakikay doon. Hindi, tama mali. Eh, naisipin nyo mabuti yun ha. Ako hindi ako payag doon. Hindi ako payag doon. Mantakin mo yung tax ko, na yung, yung binabayad kong tax sa, sa gobyerno, ginagamit pinangkakain ng mga erorista. Payag kayo noon? Diba? Isipin nyo na mga ha? Laliman yung isip nyo. Nagawa nga nila yung kay Tebis eh. Dahil kalaban sa politika, kalaban sa negosyo. Nagawa nga nila yun eh napatalsikin sa kamera. Eto pang marami nang na nagawang kasalanan sa bayan natin ang hindi nila mapatalsik. Alam mo may gusto. ko. Ay nako. Buti na lang na mute. Otoloy. Dagdag pa nito. Mas matitinding kritisismo pa anya ang tinanggap ng dating presidente subalit hindi nagsampal ng kaso kaninuman. Giit nito, kung may sinabi anya ang dating Pangulo na sa tingin nito ay banta alaban sa kaniya, sabihin nito ang totoo at ipagtanggol ang sarili. Sa huli, bidigyang diin nitong dapat nang itigil ang kadramahan at pagpapamedia, lalo na, marami siyang alam sa mga makakaliwang party list. Nako! Sasabihin na naman. Nagbanta! Si Pulong Duterte! Nagbanta! Alam mo, may hinala ko. Ako, ito, ito. Hinala ko lang naman po ito. Wow, siguro naman hindi. Pero may hinala ko. Ha? Alam nyo kung ano hinala ko? Ang abogado ni Franz Castro ay walang iba kung hindi si Libaya. Nako po. Unya-unya pag-uusapan natin yan. Habira buhay, Rio. <laughs> Mamaya pag-usapan natin yan. Bakit ko na nasabing siya ang... Uh, baka malamang ay abogado <laughs> si Franz Castro. Alam niyo kung bakit. Ah, alam niyo kung bakit. Kasi nga po, ganito. Ganito lang ang siste niya na... <laughs> Napanood ko kasi yung uh, mga mga komento ni Libaya na binabantaan daw siya ni, Ra, ni Senator Rapi Tulpo. <laughs> Sinunog siya. Sinunog po siya ng mga profesor at mga magagaling na abogado. <laughs> Paano binantaan na hindi nga ka binanggit ang pangalan mo? Napaka, napaka niya, ano, napaka sa ating batas pagdating mo sa pagbabanta, libel at kung ano-ano pa, kailangan linawin na talagang nabanggit yung pangalan mo. Pangalawa, mamaya papakita natin yan, yung paliwanag yan. Mamaya, eh dapat hindi lang mo, sina sasabihin mo talaga ng derechuhan na babantaan mo ng derechuhan. Madam Regina Constantino, boss, pambili mo dyan ng ano, Yoshinoya. Uy, uy, Yoshinoya. Alam mo, walang biro. Ang sarap ng Yoshin, Ang sarap kasi ng itlog dito. Ang, ang, sarap ng itlog ng Japan. Ano? Pangit pakinggan. Dito to, ang sarap ng itlog ng mga Japan. Ano? nang mga... <laughs> ang daming Pilipina dito. Joke lang. Biro lang, biro lang. Ha? Huwag mo kayong ganyan. Ha? <laughs> Madam Virginia Hindi, walang biro Alam mo, ito, pag uh, punta nyo dito sa Japan Isa yan sa tikman ninyo Ulam nga sa kanila dito, kanin lang at saka, uh, itlog lang Gawin mo sa Pilipinas nun, ang lansa nun oh. Try mong bumili ng Japanese rice sa Pilipinas okay, Tapos haluan mo ng itlog, ang lansa nun. Pero dito subukan mo kanin at saka itlog. Ulam na sa kanila yun eh. Tapos konting asin-asin uh, lang. Oo. Ang sarap po. Panalo. <laughs> ay nako. Anyway, maraming salamat Madam Regina Constantino. Hindi <laughs> totoo. Walang biro. Pag kayo nakapunta ng Japan, ay challenge you Sabihin nyo sinungaling ako kung hindi totoo. Ha? Huh? Start na po tayo. Kanina pa po ako nagsisimula. Pagpasok mo pa lang, patapos na nga ako eh, Matt Sherlin. Patapos na ako eh, hindi mo naintindihan. O, tuloy. O, ayan ha, yun na, tapos na pala yung balita na yun.